So mga kamaster, papunta kami ng Padhessive ngayon, and I'm here with Chuneto, Code Rider at iba pang mga motovloggers. At grabe ang init, and yes, napakarami namin, mga nasa 68 siguro. And yes, Bisaya Rider Motovlog right from there. All the way from Bohol. Pumunta lang siya. Hey! Yes mga kamaster, again papunta na kami ng Padhessive and try natin a B-roll doon. And I'm here with Click 150i. At ito, sabi niya birthday daw niya kahapon, kaya shout out to you master. With the Jaclopan Riders na sponsor natin si Quickie. Let's go! Grabe, napakarami namin ito. And again, I'm here with JAMBRYL. Paano mag-rev ang Mio? So, again, napakatirik ng araw. Kaya shoutout Motorcycle City. Kung gusto nyo ng mga branded na motors o mga big bike, visit lang po kayo sa Motorcycle City. Marami dong mga big bike. Lahat ng mga branded na motor na mga gusto nyo, pwede nyo i-order doon. And today, shout out to Bisaya Motovlog. So mga kamaster, ito pala yung kasama namin lahat. Oh, napakarami namin. Yes, nandito na pa kami. So good. Dami namin. So ito po sila lahat, mga motovloggers from Cebu. Grabe, napakadami po namin. Shout out Sir Dave. Dami namin, di ba? Napakalinis ni, powered by Quickie. Tara natin pasok dito. So today master, nandito tayo sa Padhessive, Philippines. Ito po yung mga iba't ibang mga logos nila. And yes, with Master Max. Shout out Master Max. And 6045 sauce and Cebu Helig og motor. So today, wow! Nandyan pa pala kami. Wow! Sana oil. Sana oil. Tinutok talaga. And yes master, pasok tayo muna. Oops, full pala. And mga master, nandito po tayo sa loob ng Padhessive. Naka-come up aning actually ihaning idea, pero pag sugbo ng kami rin yun, diba? Dito yung kay actually si Dave magunang sa parko. Well, to siya sa parko, ato po siya mag-layout. Design sa kuan. Ako na sa yung process ng sa printing. After sa printing, ako yung pull out. So ako na yung trabaho tanan.
So, passion. After na, ato among i-testing nga upuan. Quality sa kuan baka kung sa wala pa mo meaning sticker na baka pa mga pads. So, ano sa yung mga offer ninyo ng mga concert, mostly sticker? Doon ang yung mga product kuan. Additional lang. Signage, cartooling. So, yes guys, pakakama sa... Yeah. Sana oils. So what's up mga kamaster? Today we're here inside sa Padhessive, and today we're going to Shellahog to go to TCH Apparel. Yes, I'm here with Josh. Sponsored by Bites. Kaya mga kamaster, update na lang ko kayo doon sa TCH Apparel o sa Shellahog para hindi malubat yung ating GoPro. Kaya mga kamaster, huwag nyo manang skip. O ito, magic po to in 3, 2. Teka, pagkabilang ko ng 3, 2, 1 go. Hindi, pagkabilang ko ng 3, 2, 1, nandun ako sa Shellahog in 3, 2, 1. Kasi pangalan mo, shout out to Kuya Pedro. Shout out. Thank you. So mga kamaster, we're here now in where? We are here now in Shellahog. And yes, yung aming bakit ako? So ngayon nandito po kami sa Shellahog at yes, nagpapagas pa yung iba. So mga kamaster, malapit na po tayo sa Ayala Heights. Again, shout out to Padhessive Philippines sa aming stickers. What's up mga kamaster? Naiwan na po tayo, no? Try natin habulin sila. Bisaya Rider Motovlog po. Yun. Success. So mga kamaster, nandito na po kami sa Balamban, sa lungsod ng Balamban. I'm here with co-rider. Grabe chill ride ah. So halos rin, ano masasabi mo sa ating ride ngayon? Napaka chill, no? Hilot sa likod. So today papunta na po kami ng JCJ Apparel. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong meron sa TCH Apparel. Kaya update ko na lang kayo mga master. Let's go.
Take two. Take two talaga. Bumalik ako sa ulit. So, yun nga, laki ako sa States. And then when I came back here, ang sumalubong sa akin na una is Trans Central. Sa States, may uso doon na, ay may sikat na daanan doon, sikat kung narinig nyo siguro, Route 66. Yung Route 66, yun ang pinaka-famous na highway sa States. Meron rin maraming t-shirt. So ngayon, nakita ko yung 815. Na-curious ako kung ano yung 815. I wanted to bring something new dito sa Cebu. Yun, kagaya nyo, Route 66. Na-curious ako sa 815. Nakita ko 815, research sa DPWH. Finally, yun nga, highway number sa Trans Central. So, pinalitan ko lang siya ng konti. Ginawa ko lang siya ng Route 815. Diyan nabuhay ang 815. Dito mismo. Right here. Nowhere else but here. Kaya ngayon, dami na ngayon. Nauso na ang Route 69. Kung ano-anong rota na yan. Hopefully, sana lahat ng buong Pilipinas maging mauso rin yung mga t-shirts sa iba-ibang lugar. Anyways, nagsimula to siya dahil nga doon, and then we struggled for about 5 years. Hindi kasi kami nakilala, pinagtatawanan lang kami at first. Wala talaga pumansin sa amin for a longest time until one day, April 2018, isang big bike may dumating dito. Discover kami. In-broadcast niya sa mga kaibigan niya. So, the whole 2 months, puros big bikes dumating dito. And then, na-discover rin naman small bikes. And the small bikes came. Tapos, kala namin, 2 months, 3 months, popularity, tapos na, dead, ana. But no, kept going, until, grabe, tinan mo to, this is the only place na sa buong mundo na merong ganitong tradition na ride it to earn it. Hindi ka basta-basta makakabili dito kung hindi ka pupunta. Bawal ang pabili, bawal ang shipping, ano pa? So yun, bawal talaga. So if you want our shirts, you have to experience TCH all the way to the very end. And then para lang makabili ng t-shirt. So we actually call this a Cebuano pride. Kasi hindi ka basta-basta makakabili. Hindi yung kagaya ng dati na makabili ka ng I Love New York. Sa New York mo talaga binili. Ngayon hindi, nasa carbon na. I love Bohol, nasa carbon. Ngayon hindi na, nawala na yung essence na when you go, when you see someone na nakasuot ng I Love New York, sabihin nila, ay pare, shit, galing ng ano. Sorry, may shit. Galing ng New York. Ang dami natutuwa kasi galing sa labas. Ganyan. Ngayon hindi na eh. Ang tatanungin ba sa'yo, pare, saan mo naukay yan? Diba? So, ngayon, iniba namin, we changed it. Hopefully, merong bibili, meron na. Like I said, we struggled for 5 years. Finally, we got our break. Yun, and it kept going until now. Andito na kayo. Medyo nakikilala na siya. And we are so blessed with sa mga tao na kagaya ninyo, riders na tumangkilik dito sa place. And na-broadcast siya. Not just Cebu. It's now outside Cebu and it's also outside the Philippines. And hopefully, meron tayo sana mga other famous riders na sa labas na pupunta dito para-ride all the way to TCH. Yun. So, in a nutshell, talaga, just to close it, like I said earlier, Cebuano pride, dito lang makukuha, nag-iisa sa Cebu. And hopefully, we stay longer. So, yun. And I'm thankful na nandito kayo. And this is very awkward rin. Ang daming camera. First time, last time pala sa DSB, isa lang yung camera nag-interview sa akin. Very first interview sa DSB pa. I was hoping dito sana sa Cebu. Pero doon nangyari sa DSB. But, ang dami nyo. A lot better. So, thank you. Ano pa? May question pa? Oh, yes. We actually tried to invite Mark Marquez. Hindi yung yung directly invite. Ayoko nag-directly invite. We don't directly invite here. We want people to discover the place. I would love to invite the choiest people there or yung mga celebrity dyan, but we don't do it here. We want them to discover the place. Walang customization dito. Strictly, by the way, this is all original. We have 81 design. That's the latest one. That's the number 81.
We go by numbering system now. Kasi masyado na madami. That's number 81. So 81 designs currently. And every week I try to make a new one. By the way, I've been doing designs since 2001. So this is not a new game for me. This is a old school game. Oh yes, yung Night Rider. Isa pa yan. Night Rider, pinaka-choice, even the sticker. You cannot get that in the morning. Why? Because you have to be a Night Rider. You have to prove it to us you are a Night Rider. So Like this one. yes, like this guy. This guy spent his time to come here at night just to get this shirt. You have to come here at night for pero nagsisimula siya 5 o'clock. Our schedule here is 8 to 6. So from 5 to 6, pwede ka na maka night ride. Kung ano yung available. Pero kung gusto mo ng t-shirt, you have to reserve that. Yun lang ang t-shirt na walang display dito sa shop, ang Night Rider. Why? Dahil na-offeran kami ng 1,500 para mabili siya sa umaga. Hindi namin pinagbili. Kasi hindi yung Night Rider. So umaga niya gustong bilhin. So if you want it, reserve it, and then we'll make it for you para pre-made, pre-order. That's the only shirt lang pre-order dito. The rest are display. Bibigyan ko kayo, libre lahat. Yeah. Hindi kayo kasama. Recorded ko yun. Recorded yun. Recorded. May Recorded yun, ah. discount ba mga vlogger? Ha? Punta na dito. Panalo na! Walang aawat ha! Walang aawat ha! Zakmi yan ha! Ay, ikaw kasi ka mo to. Di yan akin. Isa yan, Rider Roy! Oh shit! May motovlog! Lahat kayo mo to. Ala! Ha? Ikaw, bili ka. May extra. Second round po. One more. Diba ha? Walang awat ha! Ito, hindi panalo ha? Hindi panalo to, hindi panalo. Ay, ikaw. Puta! Panalo na. Uy, thrilling. You big rider, kaduagyo. Kaduagyo dia. Ay ka ba? Hindi rin panalo to. Ay, loko niyo ako. Blaster! Grabe! Pili na. Ikaw mo ba? Ikaw. Light. Sana oil! Guys, 1, 2, Alright. TCH. So mga kamasder, pauwi na po kami no. And sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sa mga baguhan o sa subscribe pa lang o nanonood pero hindi nag-subscribe, subscribe po kayo sa akin. And don't forget to like and share this video. And please hit that notification button para ma-notify po kayo sa aking mga i-upload soonest o sa mga bagong upload ko. Kaya mga kamaster, dito na lang po tayo dahil yung GoPro natin ay lowbat na po. And again, shout out to Bisaya Motovlog all the way from Cebu, Bisaya Rider Motovlog all the way from Cebu, PH Motothread, Code Rider, Soroy 88 Motovlog, Troy Motovlog, 6045 Sauce, Quickie Waterless Car Wash by Master Josh, Axel Moto TV, kolkolmotovlog, Code Rider, again Code Rider, sino pa? Si JAMBRYL, Chinito Rider,